Buhay tayo dyan mga kosa dito sa Upper Dagshan or Dagsian sa Luwakan, dito sa Baguio City. Meron tayong 7 na sideline ngayon. 7 magpa-partial therapy. Ito na ako mga kosa. Freebies, dark coffee. May pag nagpapali ako na. Wow. Pero nag-ano yung taas ko na, oh. Actually, ito kasi hindi ko maitaas. Ay, ganun ba? Oo. Tapos ito mga kosa, pauwi na ako. Palabas na ako, nandito ako. Ito yung view, ito yung tanawin dito, ang ganda. Ganda ng view sa bahay nila. Ganda ng pakikitungo nila, marami. Yun ba, siguro naka 7 na therapy tayo ngayon. Gawa ng gawa mga kosa, para may mabalikan.